Good morning! Welcome back to my channel. It's me again, Mami Maricar. At kung bago ka pa lang sa akin channel, please like, share, and subscribe. Hello guys! Good morning! Welcome back to my channel. It's me again, Mami Maricar. Tara samahan niyo ako sa aking another vlog. Kami nakared kasi magmumukbang challenge itong si Sarah Balvin na to. Sarah, ginigigil mo talaga ako. Hindi ako makamove sa'yo. Abangan mo aking mukbang. Guys, bye. Mamaya na lang guys. Aalis na kami. Punta kami ng SM Pampanga sa VIKINGS. Hello sir. Hi ka naman sa vlog ko, sir. Hello po. Hello, Kuya Ding. Guys, dito na kami sa SM. Ayun o. Wait lang. Ayan sila. Kaway ka muna sa akin. Ay. Guys, dito na kami sa SM. Madam Menchi, hi ka muna sa vlog ko. Nakalito yan? Hindi. Ano to i-upload ko to? Vlog-vlog na. Shout out Kring Magkalas, vlog-vlog na. Sarah, abangan mo ang ang ganti ng ape. Ginagalit mo ako sa yung sa yung mukbang. Lagi ka na lang mukbang. Ako ngayon ang magmumukbang. Lintik lang talaga ang walang ganti, Sarah. So yun guys, dito na po kami sa VIKINGS. Ay, aking mga friendship. Anak. Kuya Ding, please like, share, and subscribe. Vlog yan, Kuya Ding. Ang ganda ng yung anak ko. Hello, Sir Jesse. Hello po. Kasi ako naman picture. Bakit? Agad na yung mukha. Kuya Noel. Ano po yan eh? Okay. Para po sa vlog. Thank you. Hello. Yan. Hello. Ayan si Mami Jopay. Hello, guys. Kumusta sa ibaba mo? Kumusta? Sana kayo dyan? Shout out mo si
Si Sir Eman. Sir Eman. Shout out ka mo. Shout out sa vloggers. Ano, Kring Magkalas. Si Shout out. Trin. Ayan, Kring. Si Mami Kamusta Jopa. Ang ganda ng damit ni Mami Jopa yun. Oh, tingnan mo. Yeah. Yeah, wala. Yan. Yan, sweet 60. In 2020. Yes. Hello, hello kayo dyan. Sweet 60. No. Ito po yung ano. 20. Ako po yan. Ayan po yung ano, my birthday. Na-surprise yan. Yan. Galis. Sinara ko yung boss mo. Dito tayo, sis. Salamin. Dito nga. Dito muna. Sexy yan o. Hi. Si Miriam, sexy o. Yan, ano. Ano po na, ano. Waiting muna. Maganda yung facial. Ha? Yung heels mo, di mo sinuot. Hindi, baka madapa ako doon eh. Baka sabihin ako may birthday. Sama si ano? Oh. Pakabog ka pa. Hindi, wala akong tiyan. Sexy ako. Yun guys, waiting muna kami ngayon kasi 11 pa po yung pasok namin. Parang ano? Parang... Sarah, ginigigil mo talaga ako. Sarah, Balvin. Shout out sa'yo, Sarah. Guys, parang awa nyo na. Please subscribe nyo po si Sarah. Sarah may Balvin. Ano kasama mo na to? Yun guys, papasok na kami. Ayan si Sir JC. Okay, dalawa. Asa si Tita Liway? Ha? Muwi? Ah, kasama siguro yun. Guys. Kami sa Vikings. Yun guys. Kakain na kami guys. Baka ito po. Yeah, ito yung totoo.
Guys, kain tayo. Paano hindi naliliwag ko? Sarap, sarap. Hama ka ng hama dyan. Sarap ng sabaw nilang. Salmon. Sarap. Hindi man lang sana. Sarap ng sabaw. Maraming klase. Sabaw? Maraming klase. Hindi ko nakita yun. Hindi ko nakita yun. Ha? Ano ko lang ito? Malaki nga doon. What time is it? Namimili pa tayo. Ate Gina mo, ibigay. Guys, carrot daw to. Pero, sinikman ko. Kuya, ano ako to? Carrot daw. Sabi ko, carrot. Kapupeng. Carrot daw, carrot guys. Wala kasi silang ko. Masarap naman pala guys yung carrot.
ibabaw yun. Nako. Ang hangin. Ayun guys, samahan nyo kami hanggang 3:30. Pagkain ka dito ng water sa akin. Sir DPL, shout out po sa iyo. Tagan po tayo, Sir DPL El Padrino. Ay, may sobra. Ayan guys, Sir, para nag-birthday ka. tagay tayo para sa Tagaytay. San Miguel Burr. Pakita ka kasi. Ay, ganun pa? Iba ang may pinagsamahan. San Miguel Burr. Ice cream naman guys. Ice cream naman kayo. Flavor avocado. Mega love shout out Raymond Mendoza and Sir Emma. Hello. And then Greenwood Calas. And then sino pa nga ba? Onika Ayas Vlog, Madam Girl. Mega love shout out. So, naka-team, Peace Squad. Mega love shout out. Yan na. Naalala ka ni Mami Chopay. Ring, hello. I miss you na Ring. Sino ba kayo? Sabi ko yung nagbigay si Laban. Laban ka ba? Ilaban ka ba yan? Laban. Laban ka ba yan? Ano daw? Ilaban ka ba yan? Hindi ko kakalimutan ka. Ano yung ito? Siopaw. Ako ka lagi? Huwag lang gumagalaw yung ano. Sushi. Ano gumagalaw? Sushi. Baka gumagalaw sa inyo. Ayun na sila. Ayun nasa ano sa? Binababad ko nga eh. Guys, ano? Ayun. Ano yan? Okay, kaya ako napakabala ko. Sashimi to guys. Yung kasama ko din na binabata. Binabad. Lipa niyo po to eh. Saan? Sabi ko inyo kay Baba niyo. Hindi na wala. Pwede naman kayo na. Pwede. O pala. Kuya lang na ulit. Kami din, dalawa. Ang siguro eh. Dito nga ho eh. Ano ba? Over? Sarap. Di ako dahil na sa ito. Kami ang Bago yun eh. Ang anghang niya guys, super anghang. Dito pa nilang ubusin yung wasabi. Ay na, konti lang ang wasabi. Lagyan ko na. Lagyan ko Konti ulit. lang, konti lang. Makakain ko na to? Ang sarap ka guys. Yummy. Sashimi. Sashimi. Saucy. Wala naman sashimi. Ganun daw ba ba naman? Nakagya pa ma'am? Sashimi.